Panahon na para pamana mga kaspero. Kaya welcome back ulit sa ating panibagong episode ngayong araw. Dito tayo pumunta sa spot kung saan tayo nakakapana ng mga giant trevally. Napakarami talagang isda sa spot na ito. Kaya pagkatapos ko mag warm up, dumiretso na ako dito sa 15 meters. Medyo mababaw lang itong spot ito. At buti nga, napakaganda ng visibility ng tubig. Kaya tingnan natin kung ano yung lalapit sa atin. At this time, napapansin ko yung mga bait, yung mga triggerfish na nandiyan sa paligid. Talagang napakarami talaga ng mga triggerfish dito sa spot na ito. Kaya hindi ka talaga mawawalan ng pag-asa na makakahuli ng malalaking isda. Kaya nung pinagmamasdan ko itong mga triggerfish, parang hindi mapakali. Kaya side by side yung tingin natin. Baka biglang sumulpot sa gilid natin at hindi natin mapana. Kaya nung pagtingin ko dito sa gilid, dinuto ko agad yung pana para in case na lumapit, talagang sapol agad sa atin. Kaya ayan, biglang nagsikalasan. Nandyan na yung trevally mga kaspero, hinihintay natin. Kaya tinira agad natin. Napakaganda ng pagkatama, sapol sa mukha. Kaya wala nang kawala. First fish of the day, giant trevally. Pagka-secured nga ng unang huli natin na trevally mga kaspero, bumaba ulit ako dito sa unahan dahil medyo natangay tayo ng agos. At nakita ko, merong papalapit sa atin. Kaya binaling ko kagad yung pana para pag lumapit na, kakalabitin na lang mga kaspero. Ayan, 2 piraso at malaki yung nasa huli. Kaya yun yung tinira ko mga kaspero. Sobrang laki nito. Umabot ito ng mahigit 10 kilo. Kaya ayos na yung pangalawang isda natin. Mamaw agad mga kaspero. Paldo talaga. Sisi cara ka sampai kulbit berak. Sampai At this time, medyo lumalim ako ng kaunti. Nag-dive ako dito sa 19 meters at napansin ko doon sa unahan na may isang malaki at mahabang isda mga kaspero. At nung lumapit ng kaunti, isang dugtong tuna pala or pugok kung tawagin sa amin. Napakalaki nito mga kaspero. Ngunit talagang slow motion yung paglapit niya sa atin. Kaya yung ginawa ko, medyo inangatan ko ng kaunti. At buti na lang, hindi agad umalis at tinira natin. Napakaganda ng pagkatama. Ito yung gustong gusto ko na patama sa isda mga kaspero. Kahit gaano pa kalaki ang isda mga kaspero, pag dyan sa pisngi tinamaan side by side or eye to eye mga kaspero or gills to gills,
walang persa yan mga kaspero, paikot-ikot lang yan. Kaya kung napapansin mo, ayan, nandyan lang yung isda sa ilalim, hindi humihila ng tali. Pero pag sa katawan ko, pinana yan mga kaspero, talagang bulusok yan, ubos agad yung tali natin. At buti na lang nandyan si Bro Dildo at sinekan shot na ito. Kaya secured na ang isda natin na dugtutuna na umabot ng 15.5 kilos. Ganda na tama bro. Pag ganyan yung tama ng isda, hindi mga kalaban. Kalagay natin sa bangka ng dugtutuna, bumaba ulit ako. At syempre, dito pa rin tayo sa spot na maraming bait. Sobrang dami talaga mga kaspero. Kaya maghihintay ulit tayo dahil minsan umaabot ako ng 2 minutes and 30 seconds sa ilalim, depende sa lalim ng dinadive natin. Dahil minsan pag nasa 10 to 11 meters tayo, umaabot tayo ng 3 minutes mahigit mga kaspero. Pero dito, pag nasa 19 to 20 meters, karamihan 2 minutes and 30 seconds or 2 minutes and 20 seconds mga kaspero. Kaya ayan, biglang nagsikalasan na naman yung mga bait. Kaya ibig sabihin, nandyan na naman yung mamaw. Eto, isang tree valley mga kaspero, papalapit sa atin. Problema lang, hindi natin tinamaan. Sayang. Napakaganda naman ang pagka-aiming natin. Ngunit may pagka-ninja talaga itong isdang ito, kaya hindi natin tinamaan. Ayos lang yan dahil hindi naman nasugatan or natamaan yung mga vital part, kaya mabubuhay pa rin yun mga kaspero. At dito na lang tayo babawi. Pagka dive ko ulit, merong lumapit, isang malaking giant trevally. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito. Sapol na sapol sa muka, tagos sa unang buntot mga kaspero.
Kaya walang kawala, dagdag na naman sa huli natin. Nakaapat na tayo, malalaking mga trevally, puro good size. Eto lang yung medyo maliit mga kaspero, nasa 4 kilo. Pero yung dalawang napana natin, good size na yon. Same spot pa rin. Tuloy-tuloy lang tayo sa pamamana. Ayun, napakalaking dugtut tuna mga kaspero. Malaki talaga yun. Ang problema lang, hindi dumiretso sa atin at bumalik. Kaya tamang hintay lang tayo. Baka may mas lalapit sa atin na mas malalaking isda mga kaspero. Kaya kailangan talaga natin maghintay. Pero napansin ko dito sa mga bigong or triggerfish na parang nahahati sila at hindi sila tumataas masyado. Ibig sabihin, nandyan lang yung mga predator na malalaking isda mga kaspero. Kaya nung tiningnan ko sa gilid ko, andun sa taas, grupo malalaking trevally mga kaspero. Nahirapan akong pumili. Ayun pala yung mas malaki. Yung tinira natin, yung pinakamaliit pa. Pero ayos lang yan. At least nakasecure tayo ng isa. Ayun sana, yung sa unahan yung mas malaki. Pero yun yung napilian natin. Kaya okay lang mga kaspero. Padagdagan naman yung mga huli natin. Dami GT. Ha? Tulingan, ang lalaki. Ito, dami. Oh. At nung nasa surface ako mga kaspero, pinagmamasdan ko ulit itong mga triggerfish dahil dito tayo nagbabase ng mga nahuhuli nating mga pelagic. Kaya dito, nag-drop tayo sa 19 meters at tamang ambush lang tayo at maghintay kung ano yung lalapit. At ito na nga, biglang nagsikalasa na naman itong mga triggerfish. Ibig sabihin, nandito na yung GT. Ayan, medyo maamo itong GT. Kaya tamang relax-relax tayo. Huwag tayong masyadong gumalaw or masyadong active. Kaya ayan, bigyan natin ng chance. Dahil pag ganyan yung behavior ng isda mga kaspero,
Huwag nating madaliin na tirahin. May pagkakataon yan, kaya tingnan nyo mga kaspero. Gintik agad. Na-headshot natin, kaya walang kawala. Ah? Jite? Oh? Oh? Bang! Lutang bro! Lutang! Dito naman tayo nag-ambush. Sa unahan lang kung saan natin napana yung isang trevally na stone shot. Tingnan nyo, hindi ulit mapakali itong mga bait. Sabihin, nandyan lang sa medyo malalim na part yung mga trevally. Dahil kung napansin nyo sa napana natin kanina, grupo talaga. Kaya hindi tayo nawawala ng pag-asa na makakapana ulit mga kaspero. Talagang susulitin natin itong pagkakataon nito dahil minsan lang tayo maka-encounter ng spot na ganito karaming trevally. Kaya ayan, sinugod ulit tayo. Kaya hindi ko na binigyan ng chance. Tinira ko na mga kaspero. At sapo na naman sa mukha. Kaya ayun, malaki na naman mga kaspero. Nasa 8 kilo na naman. Kaya kung napapansin nyo, yung mga napapana natin mga trevally, kahit mga 5 kilo lang isa or 6, 7, sulit na mga kaspero dahil nakailan na agad tayo. Unli talaga yung spot mga kaspero. Unlimited. Ayan naman, kakapana lang natin. Meron na naman. Grabe spot. Sana naman bro. At ito, hindi ko inaasahang pangyayari mga kaspero. Lumapit sa atin itong Black GT. Ayun, sa pool. Sa pool ang hangin or buhangin mga kaspero. Hindi man lang tinamaan. Talagang napatawa ako dito mga kaspero kung bakit ganun yung nangyari. Talagang anlapit na at napakaganda na sana nung pagka-aiming natin. Ngunit ayun, hindi tinamaan. May pagka-ninja talaga mga kaspero. Napatawa na lang ako dito habang umaahon pataas. Pero okay lang naman sa akin mga kaspero dahil hindi naman na sugatan yung isda. Kaya makikita ulit natin yan. Tamang tiyempo lang mga kaspero. Kaya this time, nakabawi tayo dahil pagkasandastin ko at saka kunting ungog lang, biglang lumapit itong trevally nandun sa labo, dumaan. Kaya ayun, sapol sa mukha, tagos sa buntot. Ayun oh, talagang walang kawala itong trevally nito. Mas malaki doon sa itim na nakita natin. Kaya sabi ko sa inyo mga kaspero, makakabawi rin tayo. Kaya ayan, dagdag sa mga huli natin ng trevally.
action. Pagka-secured ng isa, bumaba ulit tayo. At sinalubong agad tayo ng isang malaki na naman mga kaspero. Ayan, hindi ko muna tinira. Kaya nasabi ko kanina, relax lang. May tsempo din yan at ayun. Sa pool mga kaspero, medyo napababa pero good holding shot. Napakaganda naman ng pagkatama dahil nandun sa matigas na part kahit nasa baba. Kaya huli pa rin natin ito mga kaspero. At ito na sana yung last dive natin. Isang dugto tuna. Ngunit nung tinira natin, hindi tinamaan. Sayang mga kaspero. Kaya ito yung mga nahuli natin. Ayan, paldong-paldo mga kaspero. Malalaking GT. Kaya pauwi na kami para ibenta itong isdang ito. Dito na kami. Okay na bro. Okay na. Marihas! Grabe mga kaspero. Paldo. Iisa pa ng hulay. Oh. Ayun. Saan? Di ko nagala. Yung. Kaya din eh. Ito pa. Ay, yun pala. Yun yung isa. Eri, yan na. Di na. May pitbit naman na rin. Yan. Isang banyera. Tsaka ito pa. Amazing pa. Oh. Bali ito yung nakuha natin lahat mga kaspero. Halos 9 na piraso. So binigyan pa natin yung iba. Kaya maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta. See you sa next episode natin.